nilinis kong compressor. Ito na yun. So natapos ko na. Ang problema rito, mayroong madilib, saglit. Yun. Problema rito, itong nagbilik. So kailangan natin kailangan natin gawa ng paraan yung nito. Ayun siya. Ayun. Maandar na ito kaso daming langis. Langis lang sayang. Tapos yung isang problema pa nito yung tumulong nyo yung pan. Talaga na yung temperature switch sa problema, baka umaandar na mamatay, baliktad siya. So parang load niya. Running hours na 3,890. Pressure na ba? 9 bar. Problema lang talaga nito yung leak nya, tsaka yung temperature switch. Problema talaga mga idol, kailangan talaga natin palitan. Maganda rito. Sakitin. Sa loob. Mayroon siyang kinain. Yan o. Kaya yan, lumalagtot pala. Ano ko ba na to? Ipitan na natin to.
kaya maglilit to. Subukan natin.